lắm. Ya kaon hin sa tin pa nat sa sao tin lu nat sa ka o na tin ngai long hon la lim. Red sao ni ko không tin na Palat sa ihon mo ding Lunat sa ihon mo ding Sung siyang naging Emo anak Epa anak Hindi nga patin tunay hilawang Ya kaon hin sa tin Palat sa sao tin Lunat sa